vlog. So guys, samahan nyo kami because nandito kami ngayon sa Twin Lakes Hotel here in Tagaytay. So shout out nga pala sa nagregalo nito sa amin. This is our very first honeymoon. Thank you, Boss Nina Navarro. Thank you po. So, let's go guys and magro-room tour tayo. Sure ka? Sure ka dyan? Are you sure? Hi guys, this is the vlog takeover from CHESmosa. No choice siya. Come on! What's our vlog for today, Wabi? Room tour! Where? Dito sa Twin Lakes sa Tagaytay. So shout out kay Miss Nina Navarro. Thank you po Ninang sa magandang gift. So we are here ngayon sa superior room. So room tour muna tayo. Tingnan natin kung may mga anek-anek dito sa ano nila, parador. So it's the safe. Ito yung wardrobes nila. Ah! Matay ang ilaw. Ayan tayo ng ilaw. So dito tayo sa magagandang ilaw. CR. Pinatay yung ilaw sa CR. Tinatay ko. Pakialamera kasi. So yung CR nila may equip siya na speaker. Ewan ko kung para saan yung speaker. Ayan, pwede kang magpatugs-tugs sa dali. Guys, sobrang ganda. Grabe, luko. Merong bathtub, tapos merong curtain. Siyempre, bawal. Bawal ako panoorin habang naliligo. So, amazing. So, may shower pa ulit dito. Tapos ito, may telepono para bang tumatay ka. Pwede ka magpagponpal dun sa front desk. Let's go! Tama na yan.
makikita nyo, walang laman. Para wala kaming mga extra charge. Ito yung complimentary nila sa amin. Water, coffee, heater. Super nice, oh. So, upon entering the room, congratulations! Wow, thank you talaga, Boss Ninang Nina. Pwede din tayo dito sa labas. Napakabilis talaga nitong vlogger takeoverist ko na to. Hindi ba nga tapos dito sa loob lumabas na? Dito guys, makikita nyo. Swimming. Grabe, ang ganda ng view. Swimming. Super sulit. Grabe, hindi na kami aalis dito for the whole staycation. So, they have swimming pool down there. This is the whole hotel. And, ayan. So, balik tayo sa loob, guys. Kasi nagmamadali itong takeoverist natin. May balloon. So, tatlo. Which means, I love you. I love you. Ayan. So, super nice nung bed. Whee! So, ayan. And, Siya. I don't know. Hey guys, so that's it, and thank you for watching our room tour vlog here sa Twin Lakes Hotel in Tagaytay. So till our next vlog, don't forget to hit the like and subscribe button, and if you want to get notified, hanapin niyo lang ang bell button beside